Ay, karasagan na. Karasagan niya ako. Uy, yabulanan. Nabay niya ng panulo. Kakatuong ko yun. Gago! Huwag daw, karasagan. Panulo na kayo. Huwag daw, yabulanan daw. Huwag daw kukuha yun. Uy! Ilitok mo nini! Huli kang ginano ka nga na! Pero ito na email! Tara, panulo! Tara! Karasa kita daw ang ibulanan! Karasa ka din! Ay, mo na kahit ulit ako ang story. Ano, kami naman lagi oh, po no, nadagat sari ko nga rin. Mangani, yawa sa, yawa rin numubuhan ko. Yawa ko din numubuhan. Yawa ko numubuhan niyo. Tapos tigulan to. Ang ingat ako po. Inisugan na gulakan niya sa kasawa. Nabihan na lata. Uy, di mo na pare ko sa kung pare Fernando. Uy, kadi mo parinin. Ay, parinil, tigang ka din. Yang kakabalag ng construction, building, tulukad, pakyo. Din nga ba na kabalagnan? Mayari doon niya rin siling. Kapera namin niya ng adlaw. Kadukad, law, second floor palag na human. Oh, tara, putlaning. Panulo. Tara. Ini panulo kayo, bulanan. Pitong talong ko niya. Oh, tara. Nagyan ka nagtuya akong kung manulog kita mapod ko niya. Oh, tara. Tara. Ano? Ano ni daw? Uy, yay pa rin naman ini. Yan, hindi ka rin napalibak. Ano to? Manunulo. Mapadak si Panolo. Nagpuling niya na nga. Panolo. A few moments later. Kita daw ako, tingnan daw ako. Ano daw? Uy, kay daw. Matap ko ako. Mo. Ano ba yung rin ng kukuan? Nung waro. So, Uy, ato naman ang manok. Uy, ikaw to. Ay, nga tungod. saan nga ni? Mo, may tag-iyo. Uri na ito. Sige. Butak. Butak. Ay, no. Kado, ay, no. Ini mga kabataan. Hoy! Nag-ano ka mga da? Iri ng kabataan. Hindi ko kulot ako man. Nangyari di ka ko nanonood. Hindi ko ito, pre. Hindi na ako. Ano ito? Ito, man. Baka mo rin itong tag-iyo. Tara, kang cringe ka!